Hey guys! Welcome to my channel. My name is Raisin and welcome po sa Diary ng Trader. Today pag-uusapan natin kung paano nga ba tayo pumipili ng coins na dapat nating i-trade. I posted here sa Diary ng Trader Facebook page and tinanong ko kayo kung paano kayo pumipili ng mga coins na dapat nyong i-trade. Unfortunately, medyo ilan lang yung nag-reply. Okay, pero may nag-comment dito, sabi ni Sir A's Kaliwanagan, Sir, ikaw po, paano mo po pinipili? Binalik sa akin ni Sir yung tanong. Hello po, Sir. Okay, so pa-advise po, Sir. Don't worry, Sir, I got you. Okay, itong video na ito ay para dito sa tanong na ito. Okay, next, sabi ni Sir Rex Granada, kang ma-oversold ang RSI, sir, unya gamit dayon Fibonacci level. Tanawon dayon ang 38.2, 50 o 61 trend line. Okay, so sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, yung ibig sabihin na, sir, kung ma-oversold daw yung RSI, gagamitan niya ng Fibonacci. Okay, tapos susukatin niya sa magical levels ng Fibonacci yung diniscuss natin nung nakaraan, 38%, 50%, then 61%. Kapag nag-bounce na doon niya naman papasukin yung trade. Okay? So, ito yung mga comments ng ating mga followers and subscribers dito sa Diary ng Trader Facebook page. Okay, now pag-usapan natin kung paano nga ba tayo pumipili ng coin na dapat nating i-trade sa dinami-dami ng coins na meron sa Binance. Okay? Paano ba natin pipiliin yun ng madalian? Okay, so if you're interested to know more about that, then please do keep on watching. Alright, so welcome dito sa Diary ng Trader, and yeah, simulan na natin i-discuss kung paano nga ba natin pipiliin yung mga coins na dapat nating i-trade. Okay, yung strategy na pinag-usapan natin nung nakaraan ay tinatawag nating macro strategy. Okay, so yun so far yung pinaka-effective na strategy na ginagamit ko kapag nagtitrade ako. So yun yung gagamitin natin sa video na ito. Okay, now may ginagamit akong tool para mas mapadali yung buhay natin sa paghahanap ng mga coins na merong macro strategy or pasok sa macro strategy. Yung tool na ginagamit natin doon ay tinatawag natin Investagrams. Okay, sa mga wala pang account sa Investagrams, this is for free. Okay, may mga ads na lumalabas sa Investagrams, pero you can use this one for free. Okay, so close ko na muna itong ad na ito. So by default, ito yung makikita nyo sa homepage ng Investagrams. Ginagamit namin ito nung kapanahunan ko pa sa stock market, Philippine stock market. Ito yung ginagamit naming charting tool. Okay, iba yung iba yung ginagamit namin para mag-execute ng mga orders, iba rin yung ginagamit namin para pagmasdan yung galawan ng chart. Okay, so today gagamitin natin yung investagrams.com. Okay, so available din po ito sa mga mobile application. You can download this one. Okay, para naman magamit nyo sa inyong mga cellphone. And sa mga laptop users or computer users, just search for investagrams.com. Okay, this is for free. Okay, Investagrams, promotion na to. Baka naman, pwede akong masali dyan sa inyo. Joke lang. Okay, so yeah, investagrams.com. Tapos, kapag nakagawa na kayo ng account dito sa investagrams.com, i-explore nyo. Katulad dito ng Facebook na nag-share sila ng mga thoughts nila about trading, okay, crypto trading, stock market, and kung ano-ano pa. Dito nyo madalas mababasa yung mga technical analysis ng mga iba't ibang tao na may account sa Investagrams. Okay, so ang cool, di ba? Nagsishare sila ng mga TA nila dito, nagsishare ng mga news about crypto, about stocks, and kung ano-ano pa. Okay, pero ang gagamitin natin dito sa Investagrams ay yung tinatawag natin na screener. Sir, ano yung screener?
Okay, etong screener kasi magpapadali ng buhay natin. Eto, click nyo lang ito. Etong screener ang magpapadali ng buhay natin para hanapin sa libo-libo o sa dinami-dami ng coins na meron tayo. Ito yung kumbaga shortcut para naman ma-filter natin yung mga coins na pasok sa macros strategy na ginagamit natin. Okay? So dahil ang macro strategy natin, ang main na pinagbabasihan natin is ang MACD. Okay? Ito yung kumbaga confirmation natin. Punta tayo ngayon dito sa Investa Screener. Okay? And now, piliin natin yung nakalagay dito. Okay? Originally, ang nakalagay dito, PSE. Okay? So, Philippine Stock Exchange. Click nyo yan and hanapin nyo sa baba yung Crytocurrency. Okay, so kapag cryptocurrency, eto na. Pwede na tayong mag-search ng mga coins na pasok sa macros. Next, dahil nga MACD yung ginagamit natin, may iba't ibang tools dito, pero hanapin mo yung MACD. Okay, so nasan si MACD? Eto, may nakalagay dito, 12, 26, and 9. Okay, so ang pipiliin natin, okay, zoom in natin para makita nyo. Ayan, nasa na yun. Okay, so ito. Zoom in natin. Ang pipiliin nyo is yung MACD using MACD crossing signal from below. Okay, ibig sabihin, mula sa baba, papunta sa taas. Okay, yung bullish na MACD. Okay, so yun yung pipiliin nyo. Now, zoom out tayo. Okay, kapag napili nyo na yan, okay, click nyo lang dito ngayon yung filter or run rather. Click nyo lang dito yung run. Okay, so click run and then may timer lang dito kasi nga hindi tayo gumagamit ng Investa Prime. Yung Investa Prime kasi guys, may option siya na mas maraming search options na pwede nyong gawin, mas maraming filter options na pwede nyong gawin, okay? So, pwede kayong magbayad ng 500 pesos dyan per month, I think, para ma-activate yung mga features na yun. Pero, sa atin, napaka-basic lang naman ng macro strategy natin, kaya kailangan lang natin ng patience and maghintay ng konti para naman ma-access for free yung filter na ito without paying any amount. Okay? So, hintay-hintay lang tayo and balikan natin ito once it's done. Alright. So, ayan. Tapos na. Natapos na yung timer. Kung nakapagbayad kayo ng Investa Prime, hindi nyo na kailangang maghintay. Okay? Automatic lalabas agad yan. Pero sa atin na for free lang kasi ayaw natin magbayad. Pasensya na Investagrams. Napaka-basic lang din naman kasi ng tools na ginagamit namin. Okay, so lahat ito nang nandito ay ibig sabihin merong potential for macro strategy. Okay, so pansin yung sinasabi ko, potential pa lang. Okay, kasi ang pinagbasihan natin dito, yung nakapag-cross na yung MACD and nagkaroon na ng crossover. Okay, so, yun kasi yung confirmation natin. Now, meron tayo dito, Dent USDT. Okay? Actually, pwede mong i-check dito. Mag-open tayo ng isang tab. Okay? May nakalagay na ako ditong Investagrams. Actually, pwede mo din i-check dito yung graph or yung chart ng mga coins na gusto mo. Click mo lang ito, PSE. Click mo yan. And puntahan mo yung cryptocurrency. Okay? Now, may nakalagay na ditong Bitcoin. Okay, so search na natin. Yung kanina, yung nakalagay dito is Dent USDT. Okay, so lagay natin Dent. Alright, so Dent USDT. And automatically, lalabas din yung coin na nandito with the graph and with the same tools na makikita mo sa Binance. Okay, so meron din siyang RSI, meron din siyang MACD, meron din siyang graph, meron siyang screener, and
iba pa. Okay? Magandang gamitin ng Instagrams actually. The reason na hindi ko itong ginagamit ngayon sa pagtitrade sa Binance, doon pa rin ako nakatingin sa Binance, is sa Binance kasi nandito na lahat. Okay? You could check your chart and at the same time, you could also process your orders here. Pero dito kasi sa Instagrams, you can only check your chart here. Hindi pa sila connected sa kahit anong broker. Okay? So, charting tool lang itong Instagrams. Okay? So, kaya dito pa rin yung ginagamit ko. Ginagamit ko lang ito para tulong sa akin na ma-filter yung hundreds of coins na meron tayo sa Binance. Okay? And one of the reasons na ginagamit ko si Binance compared to Instagrams is because black yung theme. Okay? Mas malamig sa mata. Okay? Kaya ginagamit ko si Binance. Alright, now let's try to search for Dent. Okay, so Dent USDT. So, ayun na nga. Pinagbasihan natin dito yung MACD. Okay, so palaki natin yung MACD. Kung pagmamasdan nyo dito, nagkaroon na ng crossover. Bumaba, tapos nag-bounce ulit. Okay, so that's why dito sa filter natin, pinakita niya sa atin yung result dito na si Dent ay pasok sa MACD. Pero ang tanong, pasok si Dent sa MACD, okay? Ngayon, pasok din ba si Dent sa macro strategy natin? Okay, pagmasdan nyo dito. Dapat yung macro strategy natin, okay, sa mga first time nga palang nanonood, yung macro strategy is MA5 and MA9, okay? I will link a video sa description box and sa comment section below para mapanood nyo kung paano i-set up yung macros strategy. Okay? So, panoorin nyo ulit yan and i-backtest nyo kung working ba or hindi. Okay? So, ulitin natin. Pasok siya dito sa MACD natin. Pero kung mapapansin mo dito, masyadong malaki yung gap ng puti and orange. Masyadong malaki yung gap ni MA5 and MA9. So, ibig sabihin, hindi pa siya pasok sa macro strategy natin. Kasi dapat si puti ay nasa taas na ni orange. Okay? So, next. Close na natin to. Alright. Ano pa dito? VTHOU USDT. Okay? Ang daming coins, ano? Hindi mo na alam kung ano mga pangalan yan. Kasi nga, ipapakita niya dito kung ano yung mga coins na yun, okay, na halos hindi na natin alam dahil sa sobrang dami. Okay, so kung pagmamasdan natin dito, asa na yung macros, ayan, kung pagmamasdan natin dito, ganun din, nag-crossover na dito, pero dito, hindi pa. Ibig sabihin, invalidate. Hindi yan. So, iisa-isahin mo yan ngayon, and kung saan dyan, yung coin na fit sa description ng macro strategy natin, yun yung pasukin mo. Uy, mali ako. Hindi pala pasukin kaagad-agad. Yun yung pagmamasdan mo, yun yung pag-aaralan mo. Malapit na ba siya sa resistance level? Malapit na ba siya sa support level? Kung malapit na sa support level, pwede ka maglagay ng konti. Tapos kapag lumipad pataas, magdagdag ka pa konti-konti. Okay? So, ganun lang. Mas mapapadali nito yung buhay natin kesa hahanapin natin dito sa Binance yung mga coins na pasok sa MACD strategy natin is sobrang dami ng coins na meron dito sa Binance. Ayan, sobrang dami niyan. Iisa-isahin mo pa ba yan? Mauubos lang yung oras mo dyan. Okay? That is why napakagandang gamitin ng mga tools like an investor screener para mas mapadali yung buhay natin. Pero hindi ibig sabihin, ulitin ko, hindi ibig sabihin na kapag pasok na siya sa screener dito sa Investa, pasok na din siya para sa ating macros strategy. Okay? Hindi ibig sabihin na ganun. Ulitin ko, pag-aralan nyo muna kung ano yung mga result na ilalabas dito sa Investa Screener. Okay? Kapag pumasok sa macro strategy natin, kapag napag-aralan nyo na, kapag tingin yung malayo pa siya sa resistance niya,
Kapag tingin yung nasa support level siya, then go for it. Okay? Maglagay kayo ng small amount and then magdagdag kayo ng magdagdag pa konti-konti. Okay? So, that's it for now. I hope may natutunan kayo. Again, Investa Screener is just a free website. Okay? Pwede kayong magbayad ng 500 a month para matry nyo yung Investa Prime. Or pwede din naman na maging patient lang kayo and hintayin nyo lang yung time limit na nandyan. Minsan, sasabihin niya pa yun sa inyo na i-share nyo muna yung Investa bago niya kayo bigyan ng authority to run. Okay? But it's all good. Alright? So, ganun lang. Napakagandang gamitin ito. And again, pag-aralan nyo muna lahat-lahat. Okay? So, thank you so much again. And before tayo mag-end, magkaroon muna tayo ng shout-out sa mga subscribers natin. Kasi sabi ni Sir, pa-shoutout, idol. Okay, so Sir, kumusta po? OFW Beb Squad. Okay, so dahil I'm supporting small channels, okay, tulad ng pagsuporta nyo sa akin, susuportahan ko rin kayo guys. Okay? Magsusubscribe ako sa channel nyo. And at the same time, papanoorin ko din yung mga videos na meron kayo dito. Okay? So, katulad nitong mga videos nila Sir. Okay? So, yung mga laro ito ni Sir. Unfortunately, hindi ako mahilig maglaro. Pero, bisitahin natin itong page ni Sir and supportahan natin. I'm supporting small-time YouTubers katulad ng pagsuporta nyo sa akin mula nung simula. Okay, so subscribe. And again, shout out to you, OFW Beb Squad. Okay, continue to make content para sa channel mo. Hanggang sa muli guys, paalam. God bless.